nandito tayo ngayon sa Barangay Nagpalangan para sa kanilang kalutan na dalan. Kasama si Boss Ringo, saka si Kapantat, ako po si Banong TV. Alright, tignan natin yung mga nagkakalo. Let's go! Sarap! Let's go! Shout out kay Juan Fernandez at sa Nagpalangan. Happy Pesta! Happy Pesta! Salamat kay Kap, nagpagkalutan ng dalan. Happy Pesta sa Nagpalangan. Shout out kay Kap. Maraming salamat sa pag-invite Banong TV. Let's go! Yan, thank you sa pag-invite yan here at Nagpalangan, Binmalay. Alright, sure, let's go! So what's up guys, Kapantat on the house. Nandito kami ngayon sa may Nagpalangan. Meron silang ditong kalutan sa gilig ng dalan. Kasama ko si Boss Ringo saka si Banong TV na nasa microphone. Sana all ay nasa Banong TV na nasa likod ng camera. Ang sponsor namin ng mic. Ang sponsor namin ng mic here at Binmalay. Yan, salamat sa pag-invite sa amin here at Nagpalangan, Binmalay. Kasama natin si Kapantat. Alright, magkano yung mga damit mo? 350 pesos with tikita. Sana all. Yan, kasama din namin si Jackie. Yan. Share is there. Ayan. So what's up guys, nandito kami ngayon sa may Nagpalangan. At nakikita nyo naman, kumakain na ako ng barbecue. Pwede nang kumain ngayon ng baboy, tas apat yung Gloria na. Pwede na rin uminom. Manood ng pool. Guys, kung nakikita nyo, wala